Hello guys! Good morning! Sa wakas, morning ako nakapag-film ngayon. So, gagawa tayo ng eyeliner hacks. So, let's begin! Ito po yung bakal or metal na sa ilalim ng bra nakuha ko. So, magagamit din pala di ko na itapon. Tapos ito yung fork, spoon na plastic. So, yun lang po guys. Thank you for watching. I hope you enjoy my video. Please don't forget to subscribe in my channel. So, thank you for watching again. Bye!